Hi mga ka-stories! Welcome back sa aking YouTube channel. So, ayan, bago tayo mag-vlog today, i-remind lang kita na mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel and syempre huwag mo kalimutan na mag-share and hanapin mo yung mga birthday codes dito sa mga recent vlogs ko and may chance ka na manalo ng skincare routine for the girls and free t-shirts for the boys. Missing someone. So today, ayan guys, napansin nyo ba na wala ako masyadong lagay sa face ko? Kasi ngayong araw, mag-haul tayo ng makeup na in-order ko dito sa Lazada, ayan. And itatry ko siya sa face ko. Disclaimer lang again, hindi ako professional makeup artist. Lahat ng gagawin ko ay yung mga nakagawian ko na and some na napanood ko rin sa mga makeup vloggers. So, ayan. Today, i-haul natin ang makeup from O.Two.O. So, ayan. Na-discover ko siya sa pamangkin ko kay Saki. So, sobrang gaganda niya and sobrang affordable kasi itong makeup brands na to is below 200 pesos lang. So, ayan, mag-start na tayo mga ka-stories. Tinali ko muna yung buhok ko para walang sagabal sa pag-makeup. Mag-start tayo, guys, dito sa O.Two.O Velvet Matte Foundation Stick. So, ayan. Ayan siya. Ganyan pala dapat. Itong matte foundation na binili ko is in shade of O2 ang number. So, ito ay ivory. Ito nga palang matte foundation nila is nabili ko for 89 pesos only. Bago ako mag-apply ng matte foundation, ito nga pala ay binili ko rin sa O2. Kumusta naman yung lalagyan? Sobrang cute, diba? So, this is a makeup sponge and this is 113 pesos only. So, try na natin. Kasi ang pangit-pangit na rin talaga ng tsura ko. So, yung excess na foundation, i-blend ko na lang dito sa ilalim ng mata ko. Kasi, feeling ko, hindi ko na kailangan maglagay ng concealer. Kasi, sobrang ganda ng product nila. And nag-stick agad siya sa face ko. So, after natin maglagay ng foundation, ang ilalagay ko naman sa face ko is for contour. So, ito yung binili kong pang-contour sa O2. And sabi dito, this is 4 colors grooming powder. At ang binili ko ay in shade of O2 again, O2. So, kapag tinanggal mo siya sa box, ito ang makikita mo. And this is for 150.45 pesos only. Ito yung 4 na colors na tinry natin sa balat ko. So, ito sila. So, kahit ang light niya sa pagsuswatch natin sa skin, sa braso ko, itatry na rin natin ilagay kasi syempre huwag naman muna natin siyang i-judge. So, ang ilalagay ko is itong pangatlo na color na after nung pinaka-darkest, ito na yung sumunod. So, ito yung ilalagay natin dito sa area na to. So, itong color na rin na to, ang pangatlo, ang ilalagay natin pang contour ng ating forehead and syempre dito sa ating cheekbone. So, ang next na i-contour natin ay ang aking ilong. So, lalagyan lang natin ng lines dito. As usual, ito ulit na third na to ang ilalagay natin dito sa ilong natin. Para uy, kamusta naman? Tumangos ng ilong ko. Siyempre, hindi naman kumpleto ang ating nose line kung hindi natin lalagyan ng konting shimmer. Konting shimmer lang naman. So, ang ilalagay ko na pang shimmer ay itong pinaka-light dito sa
4 colors grooming powder kit ng contour ng O2. So, walang tayong konting-konti lang. At ilalagay natin dito. Ayan. Oh, okay. And dito. And lagyan na rin natin dito. So, ang next naman na product na i-apply natin from O2 ay ito. Kumusta naman? Napakaganda ng packaging niya, diba? Isang compact na lang. Dalawa na siya. Isang for eyeshadow at isang para sa cheek. So, magko-consume siya ng less na space sa bag ko. So, this is very handy para sa akin. So, this is O2's Traveler Eye and Cheek Palette. So, this is 199.20 pesos. Ito yung pinakamahal sa binili ko dito sa haul na to. Pero, for 200 pesos, kang 6 na colors para sa eyeshadow and meron kang 2 colors para sa cheeks. Ito siya. Ang ganda. Ang ganda. Favorite ko na yung O2, promise. So, ito yung eyeshadows. And, ito naman yung blush on. And, may libre na rin pang-apply. So, andito siya. So, ayan. Try na natin ilagay itong O2 na blush on. So, may pagka-peach itong ano na to, itong blush on na to. Oops, nakita yung chismis dun sa cheeks ko. Sobrang kinang lang. Yun lang ang parang comment ko. Ayoko kasi lang masyadong makinang kasi sobrang oily na nga ng face ko. Feeling ko, pag makinang, lalong nag-o-oil. So, ayan, napansin na siya. Pag i-blend siya dito sa contour natin kanina, mas umiibabaw yung color niya. Ito naman, itatry natin yung 6 palette ng eyeshadow nila. Yung nasa taas, yun yung mga glitters. Tapos yung nasa baba, yun yung matte. So, dahil first time ko tong gamitin, hindi ko alam. Eksperimentohan na lang natin. At tingnan na lang natin kung ano ang magiging result. So, maglalagay muna ako ng base dito. Ganyan. So, ang pipiliin muna na, ang i-apply natin na color ay itong parang pinaka-darkest na brown ng matte dito sa palette number 2 nito. Wow. In fairness, ang bilis naman. Ang bilis niya umeffect. Ang bilis niya kumapit sa, sa skin. Akala ko light lang to. Grabe. Tapos, sa kabila. So, ayan. Ito yung parang pinaka-base ng makeup ko. Itong shade na to. Lagay ako dito ng shimmer dito sa side na to. Tapos, yung susunod is light and then lightest and then dark dito sa pinakang dulo. So, ang ilalagay ko para medyo ma-shimmer ay itong makinang dito sa taas. So, itong pinaka-light ang ilalagay natin dito. Parang ano siya eh, parang gold na, parang peach. So, maglalagay naman tayo dito sa ilalim ng ating mata. So, ang ilalagay ko ay itong matte na color brown. So, ayan. Na ilalagay ko ay para naman dito sa side na to para ma-emphasize palalo na malaki yung ating mata. So, maglalagay tayo dito sa side.
usual makeup na ginagawa ko sa aking mata. So, next product na binili ko sa O2 ay itong O2 Super Waterproof Eyeliner Pen. So, ayan siya. This is 109 pesos lang. Kamusta naman, di ba? Napaka-social. Kahon pa lang, napakaganda. And ito namang isa na Rose Gold Waterproof Liquid Eyeliner. Ayan. Naniniwala ka ba na ito ay nakuha ko lang for free kasama nung contour na binili ko kanina. Di ba? Grabe. Sobrang affordable. Grabe. So, i-check out muna natin kung anong itsura niya. Sad to say, itong dalawa na binili ko ay in color black. So, gusto ko sanang mag-brown pero walang available at the moment. O, diba? So, ito pala siya. And, ito yung tip niya. O, diba? Sobrang dali niyang i-apply dito. So, ito naman yung isang eyeliner. In rose gold. Puro flashlight. Pero ang ganda, grabe. Feeling ko mas madaling i-apply yung pen. Pero halos parehas lang din sila ng tip. So, ito naman siya. O, diba? Halos parehas lang. So, ang gagamitin ko for this look ay ito munang eyeliner pen. Kasi feeling ko mas mabilis tong gamitin tsaka mas madali. Nagawa ko, hinahayaan ko na rin din muna siya mag-set bago ako maglagay ng false eyelashes. Oo, naglalagay ako nun kasi feeling ko mas na-emphasize yung mata kapag maganda yung lashes mo. And sad to say, wala ako nun. So, maglalagay tayo ng falsies mamaya. And, mag-a-apply na rin siguro ako ng lipstick. Hindi ako nakabili ng lipstick ng O2 kasi ang binili ko nung July 15 sale ay itong Maybelline Super Stay Matte Ink. Ang color na binili ko ay 15 Lover. So, ayan. Try natin siya. First time ko lang din ito gamitin. And, bango. May candy. And itong Maybelline Super Stay Matte Ink ay nabili ko lang for 249 pesos. O, diba? Sobrang daming nagtatanong kung paano ko ginagawa yung kilay ko. Ang simple routine or process ko lang ng pagkikilay ay lalagyan mo lang ng line tong ilalim. Ayan. And then yung ibabaw. And then i-fill in mo lang siya. So, yun lang. Yun lang yung simple process of making my eyebrows. So, sobrang pagmamahal ko sa kilay ko. 3 ang product na binili ko para sa kilay ko. So, itong isa is the eyebrow pencil fine triangle. So, ayan siya. Ito namang next ay ang O2 Precise Brow Definer. And ito namang isa, diba? Social. Box pa lang. Grabe, sobrang social na. O, diba? Ayan. So, this eyebrow defining cream is 124 pesos. And ito namang Precise Brow Definer natin is 124 pesos lang, mga kastor. And ito namang Fine Triangle Eyebrow Pencil is only 118 pesos. Medyo na ano lang yung box niya. So, ang gagamitin kong pang outline sa aking kilay ay itong Precise Eyebrow Definer.
Ang design ng eyelashes na to ay 3D52. Ito yung pinili ko kasi sa pagkakaalam ko, ito yung pinakamanipis pero ang kapal and sobrang haba pa rin niya. Pero anyway, magagamit ko pa rin naman siya. Siguro kapag may mga event akong pupuntahan. Bini-bini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko. So mga ka-story, ito yung finished product ng O2O Makeup Haul and Try-On natin. So sobrang nagustuhan ko yung product nila. Una kasi sobrang ganda at trendy ng mga designs nila. And pangalawa, sobrang mura, sobrang affordable. And pangatlo, sobrang ganda rin yung product nila kapag in-apply na sa face. So overall, marirate ko tong makeup na to 10/10 talaga. Sobrang ganda niya. Grabe, oh. So, there you have it mga ka-story. Don't forget to share, like, and subscribe sa aking YouTube channel. And syempre, huwag niyong kalimutan ang mga birthday giveaways ko on August 4 na yan. Malalaman natin at magla-live ako sa Facebook ko. I-add niyo ako sa Facebook and syempre dito sa YouTube para sa announcement of winners. Thank you all so much for watching, guys. Stay safe. Bye!